TNT subscribers, pwede tumawag ka 1555. Pwede gihap magpakonsulta online, kaya knalahi kira ha Facebook Messenger ngan Viber, hiton DOH o kumadto ha www.contracovid.ph. Pero pahinumdumla nga diri ini kapareho hiton konsultasyon ha usang espesyalista. Kinahanglan wala gihapon hin kumpirmasyon hin usa nga doktor. Ini nga pahinumdum inhato diton Plan International Philippines. Kung kamo may mga pamakiana, baton o suhestyon para Plan International, i-text ang iyo ikinatawo o sex, space, edad, space, ngaran ang iyo bungto o syudad, space, o gan iyo mensahe. Ipadara ha 215-588-646 para Globe and TM subscribers. Para Smart, Sun and TNT subscribers, ipadara ha 225-658-646. Ang iyo mensahe, magpapabilin nga confidential. Hatuyo nga mapaharani ha kabarangayan ang serbisyo han opisinahan atong maduroto nga gobernador Benpi Ivardoni. Usa nga programa ini mababatian ha radyo Kabakyang Barangay Kabakyang Barangay. Ibaroi ang mga pitad pankausuwagan, programa edukasyon, serbisyo kahintang panlawas, proyekto paninfrastruktura, programa agrikultura, mga balaod nun o iba pang mga programa o serbisyo para han mulupyo ang probinsya han sinirangan sama Kabakyang Barangay Kabakyang Barangay. Mababati ha 88.9 BJ FM alas 11 nga dahalauna hitkulok kada Sabadong adlaw kaupod Hipangyaw Fair 88.9 BJ FM. Oras 4 minutos makalabay, ito ang alas 6. Isandiin nga sayo kumanto, ini ang dinihingyak mo, nagkakagkalipay hain, kay tuka nga masayaw-sayaw, diri na digod mapapara, lugod nagtika upaya, waray-waray ang kanta ko, pagrayhat man kamo. Ang babae halaga pusa na, ang lalaki mag-uuna, mahulog masabrag hinwat at kanamuhan nagkikita, nagaandam ang tagalamisa, pagkirukhan ilagala, kay masunod na manliwat ang atong bisita. Sige na pag ikaw naman sayawi ayaw pag-alam, masunod di kami haimong magalaman liwat ato. Aagi na ang kapaturan kung kamukman kasangkayan kung rituan balikan, kaya ani kita nga tanan. Sige na madi ikaw naman sayawi ayaw pag-alam, masunod ang grupo haimo magalaman liwat ato. Aagi na ang kapaturan kung kamukman kasangkayan kung rituan kalipay, kaya ani kita nga tanan. Isandiin nga sayaw kumatko, ini ang dinihingyak mo, nagkahatag kagipay hain, kay tukar nga masayaw-sayaw, dili na digod mapapara, lugod nagtika upayla, waray-waray ang kanta ko, pagrayhat man kamo. Ang babae halaga pusa na, ang lalaki makuhula, mahulog masabrag hinkwat at kagamuhan nagkikita, nagkaandam ang tagalangisan, pagpiruthan ilagala, kay masunod naman liwat ang atong bisita.
kapaturan Magkamot man kasangkayan Kumplituan kalipay Kaya ani kita nga tanan Sige na mabilikaw namang sayang Ni ayaw pag-aral Masunod ang grupo hain mo Magalamang liwat ako Aagin na ang kapaturan Bugtong mga kasangkayan Kumplituan kalipay Kaya ani kita nga tanan Kuya Wenz. Sige na pag ikaw naman sayang Ayaw pag-alam Masunod kami hati mo Magalamang liwat ako Aani na ang kapaturan Bugto mo mga kasangkayan Kumplito ang kalipay Kaya ang kita nga tanan Sige na madikaw naman sayang Ayaw pag-alam Masunod ang grupo hati mo Magalamang liwat ako Aagi nga ang kapaturan Bugtong mga kasangkayan Kumplito ang kalipay Kaya ang kita nga tanan Kuya Wenz.
Alright, thank you, thank you. Damo nga salamat. And sugad man, ano mo naging kapadis? Buena oras natin mga sanggayan, 16 minutos makalabay. Ito na alas 6, ito na aga. Kapag exercise na ka mo, tulong nga sunata dayon, ha? 就算这天到怎么办 Linagad ka mo itong baga mga ora-ora. Alright, mga pa morning. And then, kumusta? Ano ito natin dida baga sering pa kabisihan yan ng aga. Siyempre mga pa morning ito natin mga suki nga mga tigpamati dida ito niratag sa mga panimalay. Kumusta ka mo? Ayan, siyempre, bugos nga probinsya itong sinarangan Samar nga naabot ito natin signal nga nakakapamatiha aton through Facebook Live. And sugad manggihapon ito natin live radio. Diba? Ito naabot ito natin signal. Nga labot pa ito naaabot sa aton Facebook, nakanood sa atin dyan. Maupay nga morning, diday yung atanan. Morning diday. I don't know, diday ito mga OFWs natin mga kaibigan. Kung ano di tayo nga oras. Kumusta dida Luzon? Kay Evelyn Abendanyo Yauna at kay Carlicia. Sa lahat ng mga nanonood sa atin dyan sa Luzon, kumusta ka mo? Maupay nga morning. Ayan, paki-share na lang dun sa mga GC nyo yung live video natin, ha, para makapagkulaw naman liwatera. Ngayon hihidlaw na kamuhiton mga aminodo kurat sa Chacha. Ay Kuya Wens, mababati niyo ito kada aga, Lunes hanggang Biyernes. Kasi rin katong Friday. Webes kita ng adlaw mga kasangkayan, pizza 29. Tama ba? Asan yung kalendaryo natin? Di tama ko. 29. Ayan. Sabi ni calendar, yung calendar namin dito, Palawan Pawn Shop. Hoy, kumusta nga Palawan Cruising? Palawan Kinapundan, Palawan Jinmac. Magandang morning. Itong Palawan di cruising, adala na mumutang cruising canteen mismo, ha? Habang kayo ay kumakain at walang pambayad, pwede ka magpahulog. Palawan diretso adalat sa Kubit Cruising Canteen. Alright mga suki, kumusta na ito natin mga lady race din probinsya itong sinirangan Samar or partikular din sor nga party, ano? Kumusta nga kita may dulong? Aton mga bungto din sor. May dulong, balangkayan, ay kay Mayor Contado. Ato naton magiging representative itong Anwaray. Pihin mamayada eleksyon, sunod nga tuig. Diba, Mayor Alan Contado. Ay kay BM Cristelia daw. Dida balangkayan. Yan. And of course, good morning gihapon nga Mayor Yorante. Ay Mayor Dan. At nga gihapon Hernani. And of course, didi Jinmac, ha. Iton iton Jinmac nga hiton balangkayan parehas inira. May nera board members. Didi Jinmac may liwat dida board member ada board member Jimmy T. Good morning ada kan BM Jimmy, ha. And of course nga naman kan Mayor Flora T. Maupay nga morning dida Jinmac. Nga sugad man itong mga taga-merkado publiko. Arag labis na nga may barangay dos dida pantalan loud and clear kita nga dida tira mga radio sets. Maraming thank you po sa inyo. Maraming salamat po sa ring pahitong kabataan. Shout out nga barangay dos, ha. Nag-aalingog kuno timo boses didi isang kay Wens. So maraming thank you. Alingaw-ngaw. Akala ko alingog-nog. Hindi tayo fluent. Chill ka lang.
Aray ko. Kati yung nose ko. Mukhang magkaka-COVID yata ako. Wala pa naman akong vaccine. Oh, sino na sa inyo nagpa-vaccine, ha? Nakapila na ba kayo? 轉成隻肩膀是魔棒 Good morning, Ida. Bong to itong lawaan. 以後 Orog labis na nga dito aton mga frontliners ano, dida border checkpoint. Mga taga PGO, PLO. Ngayon, nga kan Sir Barry, magandang morning. Nga dahil imo mga kausa nga da, sir, ha? Magandang umaga. Lagi naot kita nga ada ka mo maupay nga kahimtangan na maupay pero may nga kondisyon hito niyo mga lawas kay lapid ka mo hiton amon mga prayer na sana tagan la ka mo permi himbugway nga lawas ngan healthy nga lawas kasi kamo iton una nga nasa rupa dida so rapo pala ang tanan dida nga tiabot tigawas ada kamo dida na atumang kaya Sir Barry di mo mga kaupo dida dobling ingat po ha 轉成隻肩膀 and syempre good morning gada ha Balanghiga Eastern Samar 以後 kumusta't mga taga Balanghiga and dito naman ha Lehipurlos kay board member Mark Byung magandang morning and sa lahat po ng mga suki natin dyan ha and good morning gapon nga kinapundan kay Mayor Alcibias at kay Vice Mayor Candido. Ayan si Vice Mayor kahapon nakausap natin pati si Mayor Alcibias. Oo, nakaistorya ko inihara nga duha kakulop may da kasi ako may daha akon baga nangangarong bowling nga kailangan sila. Kaya ayun, nakausap ko sila. So, thank you Mayor Rafi and Vice Mayor Candido. Although si Vice Mayor wala kasi siya diyan yung through cellphone na kami nagkausap. Si Mayor Rafi nagkatapo kami nila pagsulod ng munisipyo. So, nagka-storya gihapon kami. And of course, good morning gihapon nga da kay Ma'am Marie hiton era MSWDO kinapundan. Maraming thank you Ma'am Marie ha. Ani mo oras nga iginhatag ka na hakon king Kuya Wens ha. Dida ha MS hiton kinapundan. Ayan, maraming thank you po. At syempre good morning adi abong to itong Salcido kay Mayor Melchor Mirgal, magandang umaga. Tanan nga mga konsihales din niya. Labi na nga dakan Vice ha. And nga daliwa tabong to itong Mercedes. Kumusta kita nga da? Ay Mayor Edwin Criminales. At kay Vice Talatag, tama ba ako? Talatag? Oo. Ayan, sa inyo dyan, yung mga kaibigan ko dyan sa Facebook, kaibigan sa Facebook na konsehal. Kasi hindi ko naman sila namimit personal. Sa Facebook ko lang. Tingnan mo, nakalimutan ko agad. Sa Facebook lang kasi. Yan. Magandang morning sa'yo. Ay, good morning kan imo daddy, kan imo mami kay Dra. Ganda umaga. And nga dalawa tabong to itong giwan kay Mayor Annalise, magandang umaga. Kay Vice Mayor Kabakaba ba? Veronica sa giwan. Sa lahat-lahat po dyan. Diha yung tanan mo pa yung morning. And orog labis na nga dahan norte nga parte. Sa Burungan, San Julian, Taft, Sulat, Canabe, Dolores, Oraz, lahat-lahat sa inyo dyan, Maslog, San Pole, magandang morning po sa inyo lahat. Alright mga suki, ang dami kong greetings 6:25 pa lang. Sige, pag alas 7 kang nakita ato na mga hisgutan, parte mga programa itong probensya. Mga programa, mga infrastruktura, mga kadera di musa nila.
BPE, may dahaton mga nagme-message kagabi. Bisan, ikakaturog na lang ni Kuya Wins. Sige patak entertain. Magano man kita. Siguro, palad ta nga magpinambulig. O bisan kumbaga di rin ati kang itaton mga kalugaring ng bulsa, gililipayin na kita hiton nga nahihimo kita nira nga tulay agod makabulig kita itaton na kapwa. Sarap maging kapwa, no? 金色之肩膀是 Kaya ganon na lang. Lagi akong busy sa cellphone ko. 伤害人 Kaya kailangan ko ng always gets it anti-rad na sunglass, eyeglass. Kasi babad tayo sa laptop, cellphone. Itutulog na lang eh. May nagme-message pa, Kuya Wins, paano, saan kami kukuha ng form? Ano yung requirements? So, ito naman si Kuya Wins, sandali. Text, message, send. Ito, saan namin kukunin to? Marami pang tanong eh, di ba? Pag mag-send kahin requirements, ito ganito. Sa Kuya Wins, saan hain namon ini kukuha ining sugadin ni suga ito? Minsan pag yung babaralyo, wag, hindi doon. Sa ano to, yung ganito, ganyan. Hindi kayo makakakuha ng ganito doon sa ano. Itutulungan tayo ito nera, hain hera makuha, para maaram hera hain hera makadto. Kasi bangin harayo nga barangay, makadto hera MSWD unera, tapos yung pala, yung certificate na hinihingi, nasa barangay lang, nahingad to hera MS, harayo ang barangay, na masaya hera nga doon warayla. So, ginagawa natin, matulungan natin sila, makatipid-tipid. Ayaw nga to ha MS, kaya di rin mo makukuha itong certificate of indigency ha MS, ali mo barangay. HMS case study ang kukunin mo do. Yung ganyan, mga ganyan ba? Kasi yung iba natin mga kababayan, di rin man hira talaga maarap kung hain kukuha. So, napakiana. Tapos, naisin ko na yung requirements. O yawen, sana hain kami makuha ng, MS ba? Di syempre, alangan naman natin tangduan, kaero man yung taon. Kung sumatantad ka maturon, ayaw, dito ini mo kukuha aso dito. Kasi, nabulig nila kita eh. Di lubos-lubosin na natin. Ako mahihimo nga ni o-obdan ta pa ito hera pag process eh. Di ba? Saan sinisering kita akong kausa ha PGO. Binibigay na nga namin lahat, lawas pati kalag. Kaluluwa pa natitira, yung pa ba? Di ba? Yung minsan sa dami ng ating ginagawa, darah itong kadamo atong gimbumuhat kung minsan mga katrabaho naton danay natatarap ta eh, di ba? May mga ibang mga katrabaho natin bakit si Kuya Wins itrabaho ko to, bakit doon kayo lumalapit ganyan? Hindi naman po, di naman po kita na overtake era trabaho. Ang sa atin lang po, tinutulungan natin, itinuturo natin kung saan sila, di ba? Gintutuduan talaga. Pero nagsisiring nga, sige, ako bahala, ako magtatrabaho ito. Ayan minsan, di maiwasan yan sa mga katrabaho, kahit saan siguro na trabaho. Dahil sa sobrang gusto mong makatulong, nami-misinterpret na hit mo mga katrabaho. Mabuti na lang, mga katrabaho natin, mga katrabaho ko, open-minded sila, nakikinig. Hindi, direct nagsiring nga, akong lato, gintudo ko hera nga dahae mo, ganito. Para, before hera dumaraon haim, at least may nanira papers nga dara ko. May mali pa, ikukurik mo na gadlait. Kabaraka, di na makita, da mo natak obligasyon. May mga ganon, may mga pagkakataong ganon, napapagkamalan tayo. Pero ang lahat po ay nagagawa ng paraan at napag-uusapan, matiwasay na pag-uusap. 金色之 Ganon yun. 光绕 Kaya, 这比更是比好，伤害人 hello kay Indang Bagunas na laging nakasubaybay kay Kuya Wens. Si Lolo talaga hinahanap mo, Indang eh. Mukhang sisipunin ako, Indang. Mahirap si Lolo makausap ngayon. Anong mahirap? Pwede. Basta si Indang Bagunas ang maghanap sang kay Wens. Turo mo ako kahit nasa likod ako ng bahay. Basta si Indang. Basta si Indang ang maghanap sa akin kahit natutulog ako. Kahit tulog si Lolo, sabihin mo lang, Lolo, andito si Indang Bagunas, hinahanap ka. Aba,
Ora mismo, tatayo ako, maghihipapakulog pa. Ganon talaga kalakas si Indang kay Lolo. Aba, siyempre, taga-subaybay ko yata yan mula noon hanggang ngayon. Oo, hindi pa ako tinutubuan ng ngipin hanggang ngayon, naglalaglagan na yung mga ngipin ko. Andyan pa rin si Bagona sa atin. Kaya, super proud tayo dyan. Sige na, Indang, upaya lang itong panloto, itong mga cake, para damo pa itong ma-orderay mo. Hello kay Evelyn Ambendanyo Yaona. Good morning din sa iyo. Rob Benson Daes. Good morning Kuya Wins Pagrit ngadto Matarinaw han family Daes from Novaliches QC. Thank you and God bless. Hello kay Engineer Pedro Abong dida Mercedes Idol masayaw-sayaw it nga tukar or kay Bispiras na ayo nga no. Bispiras na buwas sa Mercedes. Engineer tuloy bang piyesta? Yung fiesta sa lamisa ba? Yung fiesta sa simbahan, panigurado, tuloy yun, may misa eh. Ay, yung sa hapag, kumusta? Tuloy ba? Sandali, maghahanap ako ng mga kakilala sa Mercedes. May kakilala ba ako dyan? Di ba ganun yung pag-fiesta? Dami mong hinahanap na kakilala, dami mong hinahanap na kaoropdan. Hirap ng buhay. Hirap ng buhay ni Sang Kawens eh. Walang makain, naghahanap na lang ng lebre, kaya yun sa piyesta natutuloy. Balita, mapay nga bispiras para bumas, di dahabong to iton Mercedes, anakon bungto nga natawhan. Mapay nga aga di dahayo. Mapay nga aga istingan Kuya Wens watching live from Pampanga with love. Blow Sapphire. Hello kay Mark Doherty dyan sa United States. Magandang morning from Mark and Melbourne. Hi to all in Tagbakan. Sa ring ni Mark Doherty. Si Helda Waniwan Serbano, gritla niya ko na itong iya pamilya, Didiha Palanas, Himana Lukring, Casio, Ati Alma Abukot Makaweli, Alma Abukot Makaweli. Ang dami namang Alma Abukot Makaweli na to, 3. Tutulo talaga. Hello sa 3 Alma Abukot Makaweli dyan. 3 account. Sana. Yun, nawala tuloy. MG Casio, ayan, kay Mara Corona, Richie Aboco, Charmin Mangalao, sa Manasusan Badango, Makaweli, at kay Mera Rose Urbano, Seymour Pacuno. Ang dami, ang haba, isang barangay yata to, ate. Pati si Amaros, ay, padubli-dubli naman to. Oo, Mary Rose daw sa Urbano, Hayden ngan, Ami Rose pala yung isa. Ngan akon asawa, ngan han akong kalugaringo, akong kalugaringo, syempre, ikaw yung nag-greet eh. Greetings from Helda Waniwan Serbano, Palanas. Apelido mo yung Palanas, ate. Ay kay Jefferson Miranda watching from UMA daw, United Mountainous Area. Maupay nga aga iyo tanan dida crossing labi akon mga apo nga maghusay, pati na liwat mga umangkon maghusay at mga guwapings. Ayan, miss ko na kamutanan. Salamat from Lorita Escala ng Jeddah. Hello kay Derek Michael Rela. Uy, kumusta na, Pugi? Yung pinsan kong Pugi. Nanonood sa atin, ha? Ayan, shout out ko no, itong mga kakilala ni Derek Michael Relao, dida Mercedes. Naging estudyante din dito, dyan sa Mercedes, ining si Derek, ang pinsan ko. Hi kay Auntie Linda, dyan sa Bicol. Magandang morning. At sa lahat-lahat po sa inyo dyan, magandang umaga. Good morning Kuya Mel, sa pinahulasan naman kamihan, mga tugtugin nemo. Thank you Ate Marites Yaona. Good morning kuno Busaynon. Oo. Kala ko Poseidon. Aidas Compound. Ayan, happy morning sa Rene Maribel.
Yan, maupay nga aga Kuya Wins. Shout out ak brother Erwin Abilities. Ingat lagi. Thank you Kuya Wins. Come on, everybody. And good morning Wins. Pa-shout out mga siginanon pala. God bless and more power to your program. Thank you. Happy birthday daw ko no, belated ang iya anak na nag-birthday ka ko lo, Vanessa Jude. Yan, Valencia. Damo nga salamat kuya. Shanghai har funnits dem Shanghai. Always the TV, ikke Shanghai. Everybody they just on. Hello Kuya Wen, shout out kan Ate Floreline, ngan Jocelyn, nga adi gawas, katatapos lang mag-jogging. Sa ring ni May Navidad Alconaba. Van Joshua Gaida, hello, magandang morning. Woman gets so high. And good morning Kuya, great ko lang ang lalaki ng buhay ko na si Jovi at great job gihap ni Auntie na nagpipinan mati hit radio. Thank you sa pagbasa from Jolina May Mendoza Barbo. Oh, sige mamaya na yung iba ha. Oh, ang dami. Hello, nga kan Kap Datay, congrats Kap Datay. Iti baga ring pamaihan na niya nga ginihingyap ang katumanan nga magkamay-ada in covered court di dayto niya barangay. Congrats pa Kap. Alam mo ko sigurado ako nakikinig to through cellphone ito iya Mrs. Come on, just Oh, malalaman natin kung nakikinig kasi magme-message yan. Tingnan natin. Pag hindi yan nag-message, ibig sabihin hindi siya nakikinig. Kuya Wins, makadi ka habol. Iba naman to. Tingnan ko mamaya after my program. Yes, tikada kontak. Okay, may ko mga iahatod ng mga papers nga da. Inigihapon ng mga buruligan, ng mga papel, ini nga mga ang dami nating dalang mga papers mamaya. Kaya kailangan kasi Friday na bukas para maihabol natin. Kulawan tala niya, di pa ako sure. Come on, everybody. Chính xem thức cánh bao dù bao lao. Tôi sẽ tập đi gần snap đi hao. Trong hai hấp bắn nhạc stem shine. Barangay Alog. Always the Oo nga. ikke shine. Si Kap Datay. Everybody they just sunny and the home. Chung already Oo naman, kilala ko yun. everybody they just sunny in the home. Chung woman gets shy down. Chung woman gets so high. Hi kay Joy Daganyo. Good morning. Akala ko Joel Daganyo. Kita ko ang profile niya. Babae naman si Joel. Sir Joel, magandang morning sa iyo. Si Joy Daganyo pala to. Sabi niya, good morning Kuya Wens. Great kulaan nga tanan nga taga Taklaon. Ayan. Hello kay Johnny Morgan. Kumusta nga da? Hello po Kuya Wens, greet ko naman po ako taga Barangay Santa Cruz, Salcedo, Eastern Samar. Palagi po kaming nakatutok sa inyo. Kuya, pa-request po ako ng kanta na Paubaya by Moira. Julian po ito ng Barangay Santa Cruz. Salamat. The coconut nut is a giant nut. If you eat too Kuya Wens, obri pa ba iton BP isugiwan? Opo, abri pa. Ka-istorya ko lang kagabi Nens, ano? Sabi ni Nens, may pa daw. So, kailangan mo lang mag-comply ng requirements, ha? family. Di ak maram kung may ada didakan na hello kay Pangyaw Fe. Pangyaw Fe, may form ka pa ba dyan ng BPA? May ada di diha form. Siguro taga diin ka, bangin harayo kahit Salcedo. Kung taga Salcedo ka la or Kinapundan, MacArthur, Hernani,
Oo, haakon ka nala kuha hiton form. All you need is to find O yung nagtatanong, hiton ka nan isuburunggan wara na so ano ubos na iton era slot hit ka nan BPE ha isuburunggan. the cocoa tree. So ang natitira na lang ay Isu Salcido at saka Isu Giwan. Family. Oo, yun na lang ang yes na lang it may ada. So itong requirements po mamaya or may papel ka nga da, sige. Coconut bar. Asa na yun? You save some of it, you can build that door. Now, the coconut trunk, do not throw this jack. If you save some of it, you have a second door. The coconut wood is very good. It instant quick. Sandali lang ha. Bibilingon ko itong requirements ka ng BPA para maaram ka mo ito comply ko na ano. Oo. Itong form kasi may form yan sa PGO mo yan makukuha. So try nyo lang kay Pangyaw Fede da PGO G1. Oo, kung may ada pa hiya form. Pero kung malapit ka sa akin, akong ka nalakuha itong form it BPA. The cocoa fruit Here's the cocoa fruit of the cocoa tree. of the cocoa tree. From the cocoa palm. Shout out kuno kan Nanay Rusa nga permi nakatutok ito niyo mo live. Salamat ang pagbasa sa ring ni Sir Relo Ranao Jr. Very fat. Now, the And shout out gihapon kuno kan Claire na nakaturog pa. It's not Alright, samtang nagbibiling kita ito na requirements ng BPA kasi para mabasa naton, para ma-take note, mag-shut down niyo. Sandali lang ha, tagan talaan ay kamuhin mahinay-hinay nga aminudo. Kung ikaw inday, mangita pa man mo nun, siguro ang pariho, kandoy tayo. Kung simba ko kukuloy ka mo, iboy tayo mangita gayon, magmahal nga mo hangtod sa kahampuran. Kung ikaw inday, mangita pa man mo nun, siguro ang pariho, kandoy tayo. Kung simba ko kukuloy ka mo, iboy tayo mangita gayon, magmahal nga mo hangtod sa kahampuran. At ang ngayon ba ika'y ngarin, kay inihiyan, di makibabay. Pero pagbantay na, ayaw magkumpiyansa, kay nadanay pa, bisan iyalagas na. Pangnayaw ba yan? Inday hingarintin, kay inihiyan, makibabagin. Pero pagbantay lang, ayaw magkumpiyansa, kay nadanay pa, bisan siya lagas na. Kung ikaw inday, mangitang pa man mo nun, siguro ang pariho, tanggoy tayo. Kung si Bakupuri ka mo, iboy tayo mangita tayo, magmahal nga mo hangtod sa kahampuran. Kung ikaw inday, mangitang pa man mo nun, siguro ang pariho, tanggoy tayo. Kung si Bakupuri ka mo, hindi mangita gayon, magmahal nga mo hangtod sa kahampuran.
minsan kay naganay pa bisan sila lagas na. Alright, salamat, Mr. Performance. Ayan, so, adi na. BPE. Adi itong requirements po ate ha. Pakikuha ito niyo ballpen. Para maaram ka mo kung ano ito niyo si-secure ha. Makore ito nga sigit iyo lalakat, sigit iyo para pakiana tapos di ka mo natatagan hin eksakto nga kabatunan. Kasi ada ka mo danay nagpinamakian at iyo mga classmates kakilala o di kaya itong iba nga danay nakaabil na adto ka mo napakiana. May mga coordinators kita dapat adto ka mo mapakiana. Diba? Kung di naman ka mabunto itong giwan, may opisina kita didahin na PGO, adahi pang Yaufe. So adi ito na requirements ano. Tika nini kan names ninyo. Kinuha naton, inaro naton. Certificate of Indigency, original copy po itong iyot ihahatag dire Xerox ha. Case study. Ini nga dudo ha, Certificate of Indigency ng case study. Ay dana ininiragin babalyo. Damo na itong nawaw malihini nga itong Certificate of Indigency napakadurhaim is aday ni po iyo barangay. Kasi kaero man ka mo in town pag harayo iton iyo barangay tapos mamamasahe mo mamakyaw ka mo ngadto hiton MS para hiton Certificate of Indigency bangin direct ka mo ito katagan. Case study po adto ka mo ha MS niyo ha. Ayan, so ulotrohon naton ha, Certificate of Indigency po, original copy. Case study, original copy. Form 137 po. Para mga first year lang ini ha. Incoming first year. Ayan. Form 137. Ay, huwag pong tumawag, nakaprogram ako. Form 137, report card, school ID. Ayan. Xerox ang ng school ID ninyo. Certificate of Non-Availment Scholarship Office, original copy. Ini naman nga Certificate of Non-Availment, damo ito nalilituhin hain nam kuno iton kukuha So itong Certificate of Non-Availment ini na aada iton kukuhaan niyo ha eskwelahan kun din ka mo naka-enroll. Okay? Hera ito nito mahatag hayo. Ngan aniyo form and registration form niyo pag-enroll. Yun lang, wala na. Wala na pong iba. Yun lang ang otro na to na paki-review ito niyo ginlista nga da. Certificate of Indigency, case study, form 137 or report card, school ID, Xerox po ha, school ID. Certificate of Non-Availment Scholarship Office, original copy ini. Ada niyo kung din ka mo nag-enroll ng eskwelahan. Ngayon, registration form syempre, okay? Ayun lang. Wailain. Tapos, yung form na tinatanong hit iba kung hain kami makuha, kung hain ka mo nga bunto, please contact iton iyo coordinator. May mga coordinators po ito ni governor, di dahil iton kada mga bunto.
Oo, para maging madagmit itong proseso, may ada ka mo madali-dali nga madadaraon. Kaya hadi nga panahon, kailangan nyo pang kumadto ha Kapitolyo para magpakiana lang. Ano it requirements sa di, ano it kuman. Yan na, di rin na kamo hirarayo, di na kamo mamamasahe. Di na mismo itong iya mga bungto, may ada tag sa nga mga coordinators nga naka-assign nga da. Oo, yun na lang po ang hahanapin nyo. Pero kung di rin nyo kilala, PM nyo lang si Kuya Wins. Para isumat ko hayo kung hinot coordinator. Okay? Ikaw inday, mangitang manang siguro ang apari. Hello kay Ma'am Emelita. Hello, good morning po, Oliver you. Oo, good day daw, Kuya Wens, and good day to all the Estihanons. Great kula, belated happy birthday to Sir Antonio Ace Go Jr. He celebrated his birthday yesterday. Great ko din mga co-teachers ko who are celebrating their birthdays today. Ma'am Emma J. Abuda and Ma'am Evangelina O. Abuda. More birthdays to come to both of you. Thank you, Kuya Wens, and more power to your program from Emelita Arias Oliverio. Kuya Wins ko na makuri kunot pagkuhait case study. Bakit? Ano nga makuri? What do you mean? Ha? Paano nga makuri itong pagkuhat case study? Pag kanto niyo HMS, iklaro niyo ano ito niyo kailangan. O parehas ka kulop, ha? Oo, may mga tinutulungan tayo mga estudyante. Una, hindi dire nakakuha HMS. Kasi waray klaro ang era, naaro lang case study. Marami ang purpose ng case study. Oo, dire naging klaro kung ano, para ano ini. Oo, kung scholarship ini. Ay, kasi kung scholarship, dire ka na pwede maka-avail ibang scholars or assistants na natikang gobyerno kung scholar ka na. Maliban lang kung assistance lang. Oo, kasi pwede pa yon. So, yun. Makanto ka mo ha MS niyo, maklaruhan niyo kung ano iyo katuyuanan. Kay hira na ito, ma-explain ha iyo nga. Ala, direk ka pwede, kay membro ka nahan ko, sugad hiton. Kasi dapat nakakausa ka pa ka-avail, yung financial ti ka na gobyerno, assistance. O, diba? Kung scholar ka na, halimbawa, pareho ito na ang mga binumuligan ta, ang iba era, scholar han LGU. So, ging klaro ito naton kan Vice Mayor, ano ba talaga ay naitsugad ito. So, okay naman. So, okay na sila. Kaya, pwede na. Kaya pag ano niyo, pagkakadto niyo MS, klaruhan niyo ano't iyo katuyuanan para ano iyo gagamitan itong case study ganon. O para malinaw gihapon itaad to sa sakob kung ano't iyo katuyuanan. Kay i-explain na lang ito nera kung ano sa ngayon ni diri kan pwede kay ganito ganyan. Kay magaram kasi ito hera. O itong mga requirements kung ano't paggagamitan. Kaya mismo maarap kung pwede ka mo o dere kay ganito ganyan. Ba? Walang mahirap sa ginagawa. Walang masama pagka nagtatanong tayo. Nanginginano kita. Wala na, huwag na. Ayun na pagbutangin intro. Alas 7 na Diretso na kita. Magmahal nga ito sa kapuran. Hello kay Sangkay Jerome. Mangitang Siya yung technician ko rito. Abtik si Sangkay Jerome. Ma-intro pa ko nung kita. Huwag na mag-intro. Para alas 7. sa kapuran. Abang ngayaw bayan, ikay nga
O si Ana J. Navales nakikipamarigo hadagat kay dako kuno yan at taob di dihaam. Taga diin ka ate. Biro pagbantay lang. Greet ko la kuno ak baby Hosafat na adi na parigo yan na it dagat. Salamat po sa pagbasa baby Hosafat. Biblical yung pangalan ng baby mo ate ha. Siguro mabait siya. Good morning Kuya Wen, sit form 137 SF10 ginahatag kung may da request hit a call nga gin enrollan or gin balhinan an student with request form kay school to school it process sini dire personal nga pagkuha kay madanay may da parents nga basta-basta nala na araw nga dihiton. Okay. Ayan. So, adin na idea nga igin paangbit ni Sir Cas. Okay, may da kuno da na yung mga parents nga basta-basta na araw nga dihiton mga schools. Hit mga schools. Sarang niya, iton Form 137 or E15 ginahatag kon may da request hit school nga gen enrollan or gen balhinan han student with request form kon school to school it process. Oo, hini dire personal nga pagkuha kay madanay may da parents nga basta-basta nala na araw nga dihit nga it mga schools. Thanks for clarifying this. School to school pag kumbaga ma-transfer ka nga sa eskwelahan or yes Kung ikaw inday, mangitag pa man mo dun, siguro ang kapari. ayan kasi yung form 137 or yung ganon form 138 37 or yung report cards kung mga first year college ka na siguro na-release na yan sa'yo so pwede mo nang magamit di mo na kailangan bumalik na tayo eskwelahan para umaro. Siguro ang kapari. Ang pinag-uusapan po natin dito yung requirements sa BPA ha. Requirements yung pag-enroll. Magmahal Kasi given na yan na nagka-graduate na kamuhan ng senior high or high school. Kaya expected meda na niyo ito da ang kinakaptan. Na-release na ito kay iyo. makibag. Biro pagbantay lang. At ayaw ang kumpiyansa. Kay nadanay pa, bisang ilalagas na. Hello kay April M's Bagonas Garnasi, tama ba? And good morning daw Estihanon, orog labis na nga daha mga Hiporlusanon, be blessed and keep safe everyone. Mabuhay ka DJ Wins. Keep safe as well, thanks. Thank you din April, maraming thank you. Hello kan ate Nati Tamayo, ate Fleda Balbuena, Ningneng Flores, Inday Sabihon, Inday Maneth, Isel Dadolia, Christy Abet, ngan Ricky La Canaria, Kuya ngan Haraati Marites, Kampo ngan iya asawa, Kuya Dudi, Kuya Entoy Flores, ngan ate Susan, ngan Mano Dani Altar. Thanks Kuya. Makibabagin Good morning! Good morning din sa'yo, Christian. kumpiyansa. Good morning, Kuya Wens, and to the avid listeners and followers at Major FM programs, especially ito na yung program. Good morning kan Konsihal Charles Gihapon. Iya program, sa rin ni Joel. Joel Daganyo po, si Sir Joel. Kung si Baku kukulik ako. Hello po, good morning Kuya Wens. Na-miss ko ang programa. Nim, naruba na lang ang radyo pinaghinulat. Yan na, cellphone na laak na patunog habang waray ko pa radyo. Kuya pa shout out po tanan na senior citizen ng Barangay 2 Poblacion General MacArthur, especially to Nay Clara, Tay Dodeng, Nay Lilang, and Dada Maria. Thanks Kuya sa pagbasa. Alngan mo hangtod sa At pag-greet po sa aming treasurer Clarissa Tebrero. Sana po mabasa nyo ito. kalinganin. Kay iniyan Pasabi na tumawag ngayon, importante lang po. Pagbantay lang
Mary Grace Aspa. kumpiyansa Kay naganay ta Pa-shout out naman po hiton amon Bayarong GC. Salamat po kuya sa ring ni Kristen. Ayun, kung normal la, kung nauntaan panahon, busy ka na pag pinangbasahit amon fiesta activities unta. Salamat ano haimo nga na BGFM staff ang pag-respond na akon mga favors pag-plugan amon mga fiesta events in this past years. More powers and more years to be well this station. God bless. Greetings from TNH faculty, students and parents. Shout out po kuya nga di Maki Barangay 2 nalutaw na. Thank you nalutaw na. Bakit taob? Taob nga da ate Barangay 2 sa Kung ikaw inday Mangitagpaman mo dun si Janet Balboy na greet ko no. Shout out ko no Balboy na family nga da kinapunden. Shout out nga da Pharmacia Emily po ngayon R4. Oo. Good morning dahiton mga gentlemen and ladies. Mga ladies pala, walang gentlemen dyan. Lahat sila magaganda, lahat sila babae. Pharmacia Emily po, magandang umaga. Mariho Samboy tayo Sabi ni Hener Balboy na, Kuya Wen, sa shout out nga to duty TFK Crossing. Salamat. From Hener Balboy na. And hi to Annalisa Mora Balbin, Dida Burungan, ng PSWDO office. Kay Ate Nadiel, magandang umaga. Ay kan Ma'am Paligutan, magandang morning. Kay Linil. Sa lahat-lahat po dyan sa, sa PSWD. Bisang ilalagas Kita-kits mamaya pag andyan ako. Kadaunta ka mo. Kadaunta mo kay pais na kun ako niyo. Good morning to all, especially ngadto haamon Big Bird. Nahidlaw na kuno hiyakan iya padilulo. Kumusta na daw la kuno iya bangin kano na COVID na iya padilulo maiha na panahon waray papaabat. Ayan. Hello kay Robert Abobo. Ayan, nagtitinawag ni kanina, sige nakiyakan. Buseng, pasensya ka na ha. Snab-snab lang muna tayo ngayon. Suplado ako ngayon. Sorry ka na lang. Oy, Bossing. May ano pala dito. Hainad to, anay ha. Oo, nagpapakyanaya kung pwede ko no makatrabaho construction pag nagatikang ko no covered court alang-alang. Siguro ang Taga Margarita hiya eh. Tanong niya. Hello kay Janet Baldicanyas Taya. Good morning Kuya Wen. Salamat in background music. Oy, binackground ko na yan pero pinatugtog ko na kanina. Di mo yata inabutan Janet. Wala Janet, ang laki na pala ng baby mo ano. Oo. Talaga ang bilis ng panahon no. Nag-shutdown kami, naruba namin station. Nawara kami ere, bagong panganak pa lang si Ate Janet. mahal nga Oo, parehas ni Baby Zia. Oo, tapos ngayon nagbalik kami, yung baby niya sumasayaw na ng boy tayo, itong background ko. Minsan nakikita ko sa picture, nakikipaglaro na sa mga bata. Ang bilis ng panahon si Baby Zia din, nakita ko nangangahoy na. 'Di ba, Ate Libby? Ibang klase talaga, oo. Tanda na pala ako. Ikaw inday 'Di ba? Yung mga friends natin na bagong panganak lang noon, tapos nawala kami sa ere. Ngayon, pagbalik namin, yung mga bata nila, yung mga baby nila na bagong panganak nga, iba na nakikiindig na kabataan nga, iba nangangahoy na, pero kang Baby Zia, nangangalubian na. Imagine that. Ang bilis ng panahon, matanda na talaga ako. Ay nako. Hello kay Danny Sintelias, good morning.
simba ko po Kay Jodeth Ugrimin, good morning. Shout out ko no, hit mga taga Mercedes. Happy Fiesta Era, Kuya Wens. Opo, uwi ka. Mamatrong kita. Pantitibawon tadi na nat mga classmates dati. Ay, hindi mga kita mag-classmate. kung ikaw inday Mangitapangan mo nun Siguro ang kapariho Kando'y tayo Kung simba ko pupunta mo Iboy tayo mangita gayon Magmahal nga mo hangtod sa kapuran Kung ikaw inday Mangitapangan mo nun Siguro ang kapariho Kando'y tayo Kung simba ko pupunta mo Iboy tayo mangita gayon Magmahal nga mo hangtod sa kapuran Good morning, Kuya DJ. Pakigreet kami didi, Tita Agatha na nauhubya pagbuhat. God bless, Kuya DJ. From Borongan City. Kay Erjan Adapor. Ayan. Hello dyan sa City of Borongan. Kumusta ka mo, Dida? Sana'y okay lang kayo sa alright. Kuya Wills Kanof, ano ato ang consultation check-up operation, ano? Consultation check-up operation tuli. Minagdugdong-dugdong nga diha suluan. Ay, ano, May 20 to 21 yata. Tama ba? Oo, paki-message niyo kay Ate Dipes. Oo, kung di ako nagsasala nga nagkakamali, May 2021. Oo, ika-20, kutob ika-21. Oo. Kaya kakulop na dito pagbabang nan hera doktor. Oo, the schedule nga daha suluan is 20, nga daha 21. Hiton May yata. Tama ba? Kasi 29 na ngayon kung ano. Oo, sa May na yan. Ate Puerto Rico. Ano ba to? Kainchi ka nagkakasultak cellphone. Hindi mangita gayon Pagmahal nga mo hangtod sa kapuran Apat ngayaw baya Ika'y nganin Kay iniyagi Mag-iba ka akin Birok pagpantay lang Ayaw magkumpiyansa Kay naganay pa Isang hinalagas na Good morning kay Aliana, ay sa Aliana family pala, Barangay Kasuguran, Heramana Jenny Lane. Aliana, musta na kamo? Greetings from Zairen Aliana. O yung ano, ini nga nagpipinakian ha kung pagtaga MS po. Maya off air po, usap tayo ha. Message kita mamaya pagtapos tak program. Mahaba-habang usapan to. Saan na yan? Opo. Papa, ano ang hawak-hawak? Papa, may dalang bulaklak. Papa, di madaling mapagod. Papa,
Alright, on si minutos na ito nakalabay. Ito ang alas 7. Alright, ayan, 15 minutos na. Ito nakalabay. Ito ang alas 7. Oo, nga di kita kan opisina ni board member ay na ano ni Vice Governor Maricar Sison. Ano, kumusta kita nga da kan Vice Governor Maricar Sison? Hello po. Oo, inin kakulup anong adlaw. Base ito naton nakuha nga informasyon. Ito na kapika sa kinabuhi ni Mano Chinchin. Oo, ni Vice Governor Maricar Sison binisita hiyahin ang adahan iya opisina, ano, binisita hiya ni Dole Region 8 Director Henry John Halbuena, ano. Kumbaga inaabangan kung anong mihuras iton baga era na pagka-erestoryahan, ano. Try naton makontak kay Vice Governor Maricar Sison.
Kung available hiya or kundere banging buwas. Okay, binisita ini hera kakulop nagkamayda hera kakulop bata ba ako nagkamayda hera hina committee meeting ginatindiran han mga board members ibang mga board members magkadiro-dila nga distrito o first district, second district kumbaga Sor nga Norte nga mga board members era ginhimo nga committee meeting kadto hera board member Gigi Zacate ay BM Cristeliada, Karen Alvarez. Oy, Ma'am Karen, magandang morning. Ma'am Karen Alvarez, Hey, board member John Kelitano or John Kelitano, And syempre, ini nga aton mabaysay nga Vice Governor tagagiwan Vice Governor Maricar Sison Gutisan, dito mismo ay opisina. Kadugtong hini mga kasangkayan pagbisita hayan opisinahan Vice Gobernador Vice Governor Maricar Sison inihi Dole Region at Director atong Dole Director Henry Jan Halbuena ay base ito na ito nakuha nga info may daihera bagaging kahero himang rawan nga kung ano nga mga bulig iton mahipapadangat pa itong dole nga niya aton probinsya see. So abangan natin yan mga suki kung baga ani nga mga mihoras nga igin na bit-bit na Dole Region 8 ipinaagi kan Director Halbuena kakulok nga adlaw dito ini na opisina ni Vice Governor Maricar Sison conference hall hito na conference room pala hito na opisina ni Vice Governor. Ayan, maubusan ako background. So kailangan na malaman natin yan. Para liwate baruan hiton mga mulupyo naton. Iton baga kaliyaan nga igina bubuhat ito na opisina ito na aton Vice Gobernador although naging sasabayan inihera Vice Governor era Governor pero mas maupay ko na nahihiling ta ito na opisina mismo ito na aton Vice Gobernador magkakahimang raw mababati nato ng kahanginan so parang na excited na halong kaya parang may bubuksan kang regalo excited ka kung ano itong sulod siya tak inaamat yung parang excited ako ano ba ang bit-bit nga kaluganayan nga mapapaangbit kasi intro ang pakiana base ito na sumat haaton ni Mano Chinchin ito na guwapong asawa ni Vice Gov. Ang kahero himang rawan daw kung ano ito na mahibubulig itong Dole Region 8 nga niha probinsya itong Sinirangan Samar. Ano kaya yung mga bulig? Ano daw la ito? Klasihan mga bulig. Oy, wag po kayong mag-miss call. Ginagamit ko po yung Facebook ko. Bad trip. Ay, wag niyo pong tatawagan yung Facebook ko. Waray la karag tawag, karag gula-ula. Naka-live po ako sa Facebook. Please po. Yan kun siya Kuya Wens.
mga pinili dadamait akay natural get nga may ada mga parang qualifications yung ano ganito kay inootro nato pag may ada kasi iton hera yung pag naka-avail ka na hadi nga sugad hadi direct ka na pwede kasi itong purpose it aton gobyerno ha dire la din ha probinsya iton sinirangan Samar hakabug-usan na iton panuyuan it aton gobyerno malukupan yung tanan makaabil itong mga programa itong gobyerno. Kung tapos ka na didi, ihatag naman nga dihan mo ray pa makaabil. 'Di ba? Kasi kung diri ka pwede hadididi nga usang kalungganayan, diri ka qualified. Oh, 'di ba? Kaya alang man ikanan senior citizen, ihatag hay mo nga diri ka pa man senior. Alang man itong kanan sugad hini sugad iton. Mayada man kasi iton baga gindi divide kung haing ka nararapat. Oo, simpataksang kay dun ka nararapat. O, di ba? Oo, iton masaklap line din he. Aminin man natin o hindi. Nang dahil sa palakasan didaha lokal didihiton kabaranggayan nakadanay namamaniobra. Yes, ina-accept iton naton. May da hito natatabo. Oo, ay ayaw ko magpaka direct talagang may da, di ba? Minamani obra at listings ganito. Kaya napapausa kita nga imbis nga antumonghan gobyerno magkasarahid pagkabubligi ang natatabo nakadanay lugod nga anhi kaya nga entitled nga matagan danay dire lugod natatagan adi nga human nakatagi nagkakadurudurubli lugod, di ba? May adait natatabo pero honestly speaking iton aton gobyerno dire it sugad it ginunahunaan. Di ba? Orog labis na iton aton gobernador, BNP Ivardone. Kasi iya gusto magsarahid kita nga tanan. Nga tanan, sarahid. Waray kung humangka na pulano kay kuang ka senior o ikaw humangka na kay nakakuha ka na hantupad, ikaw tapos ka na. An iba naman nga waray. Di ba? Kay diri man pwede nga para BHW ihahatag nga dihiton tupad, hahatag nga dihan sugahin or nakakubra ka na dapat isang bisis lang how usa nga bulig tikan ha gobyerno hulat nga how hiton another wave nga kung may ada mabalik kayo yun yung dapat kasi para magsasarahid kita, di ba? Ayun ang salat it masaklap danay kaya talaga meron dire bisan kita nga magpinanigurohin pag validate mayada kasi kita mga leader bato-bato sa langit wala tayong pinpoint kung hino ito hiya at aton la yung situation na ganito ganyan may ada talaga natatabo, di ba? May ada na nakakaabot nga dit aton durunggan may nakakapag-message sa aton adi pulano therein hiya kaangayan makaabil hadi pero ginawa ng paraan ni ganito, ayun, nakalusot, nakaagwil. Ay yung iba naman, ang nanay nakaabil na, ang tatay nakaabil pa. Ang ginawahan nagmaniobra, ang pagkadaragahan nanay asay ginamit dito, wara gamita ang apelyidohan ay tatay asawa. Haros ang bugto nakaabil na, ang tatay nakaabil na, ang nanay nakaabil na, haros bugos na la puro pamilya. Yan po, yung mga ganun mga problema, mangilan-ngilan po yan. Hindi, dire itong matanan, dire itong kalahatan. Oo. So, pero, dire it naton pinanihimuwa. Talagang may adahit na hitatabo. Oo. Diba? Asyala itong nakadana, itong masakla. Pero believe me or not, dire itong instruction, itong aton mga labaw. Dere iton asya iton instruction. Dere iton asya it kasuguanan ni Presidente Duterte. Dere iton asya it kasuguanan ni Governor Ben Evardone. Kay iton panuyo iton gobyerno malukupan, magsarahid. 'Di ba? Katagan nga tanan. Oo, it nakakaraot la kay nakadanay namamani obra nga di nahaubos. Oo, nagkakadubli-dubli ito, di ba? Adi naman nga tinuod nga dapat nga nakakabel, nakadanay, wes, di ba? Ayan, iton baga masaklap nga kamatuoran. Masakit para hit mga tinatamaan,
iton mga apektado naman yan nga namamati haton may nalatin sirin dat iratag sa nga pamatian ni Asya good talaga ito. O, di ba? Pasensya po, kaya sinasabi po natin, bato-bato sa langit. Pasensya po, wala naman po tayong tinukoy. Ito po naman ay situation lang. Oo, mga realidad, kamatuuran na itatabo nga na-experiensyahan natin through mga reklamo ito natin mga kababayan. Duro ganit aton itong baga paghikabuli, ganito, ganyan. Pero, di naman natin kaya uusala nga lawas. Pinanya pangingina noon ano ini ang kasugad, ano din kasugad. Paano yun? Yung mga papers andun na. Nahipasa na haigbaw. Iba pa nga mama ni obrahon pa. O sige, di dinala kamot second batch. Bisan mismo hera maaram nga warahit second batch. Mama ni obrahon la para pampalubag loob nga. Sige, second batch ka na la. Butang tiyangaran dida. O, yun. Laylo ka na. Siyempre, di ka na magrereklamo. Pinaasa ka na ganyan Di lang pag-ibig may nagpapaasa. At sa mga tulong ng gobyerno, minsan pinapaasa tayo. Bato-bato sa langit. Diba? Asa dit makore. Pero nga di haigbaw, ito na aton mga leaders di haigbaw, dere ito sugad. Aray ito di haigbaw gin po puray-puray. Aya nga ni todo ano tayo itong mga evaluation. Yung iba mga kilala man naton ito nangangapot haigbaw. Pag may reklamo nga nakakaabot kang Kuya Wens nga sugad din Kuya Wens ano amo kuan nahi-submit na bahera kay aadin amon magtala amay mayan kay ano nga dayak lugod nga kaangayan ako wara lugok maka nga ano din iton. So tinatawagan naton ngadto opisina paki-check daw niyo kinuha di barangay kuan habong to itong kuan. Aada kuno nagdubli di nga magtala amay la kuno iton o pinapaka-cancel ito naton. So danay hira na siya siyak pag nag-PP out na. Hala, ginlista ko man adto ko ang ano nga nawara, di ba? Yun lang ang ginagawa natin para mabuligan, makabulig kita, ma-neutralize ta diri man nga tanan, at least na-neutralize ta ini nga baga diri na maupay nga binuhatan hiton pipera. Mangilan-ngilan lang silang gumagawa nito. Hindi naman po natin sila linalat, di ba? Kaya yun. Limbawa, ini nga mga payout itong tupad, itong kananduli ma ito, ini na ano man nga mga kalungganayan. Mayada ito napakianat, Kuya Wens, ka ano nga hera kuan lugod. Membro naman itong hera datihan ano ini, nakabulig lugod hera sugad iton. Adi kuan wara lugod hera sugad. Paki sinisiring ko na matera. I-send hack itong iya full name, barangay, sugad iton. Tapos tinatawagan tangad to haigbaw. Ma'am, kuan ganito, sir, ano nakuha na niyo ang listing han barangay kuan di habungtuhan ano ini, sir nga opo nakuha na na. Pwede paki-check ini nga mga ngaran kun aada. Sir, adi, kuha ito sa hiton kay mag-asawa la itong kuno. Pero ikinakadto ta ito, bini-verify ta itong kun umod ini nga mag-asawa. Bangin daman dere it mag-asawa or mag-ibahing balay talaga magkapareha sila ngaran kay romanin taon. Dere kay basta la pag-text nga patanggal ini action ng tagad. No, kailangan natin i-verify din yan kung totoo ini nga reklamo o baka gumaganti lang ito, di ba? Oo. So siya ito napapausala. Yung mga nagmamaniobra na kadanay na siya gada mahera. Asag ay anong katanggal ni ko anak mat isiningit. Pabaiton. Oh, di ba? Pabaiton, hindi sila magreklamo kasi alam nilang mali ang ginagawa nila. Tapos may adan papausa danay. Wala waray tamat ilistahi ano ini. Kaya ano nga adan ay sululugod. Iko natanggal. Oh, di rin magreklamo kaya alam nilang tama ang ginawa natin, di ba? Hangga ang kutob na lahara nga napapausa danay. Kaya mga ganon. Oo, panginano kitahin maupay, then magtanong lang po tayo. Kasi sa abot ng ating makakaya, sering pa. Lalo na yun ang mga panahon nga haros mga kilala naton kasangkayan ito na aadi nangangalingkod. Madali naton mahidi-deliver iton iyo mga reklamo. Dapat ma-validate liwat-ani naton din hiya boss. Diri kay yana nga adlaw masumbong kamo. Iti iyo sumbong diretso naton ipa-forward. Panginginanuhon tala, ha? Panginginanuhon ta. Diri kay ora mismo kay diri may chismis sila nga chismis, di ba? Magreklamo ka mo nga siya nga hini nagkadubli-dubli pula na sugad ito. Oo.
diretso ipo-forward. Di ko nagkadoble ganito. Ay, walang mangyayari dyan. Kailangan i-verify naton, pamamakian naton, kakadtuon naton ini nga tao. Ini nga kuan sugad hini ungod ini nga ganito. Mga adi kita mamakian na ibang mga tao, mga kapitbahay or mga lalo na mga kalaban ni Radad Barangay. Ada kita na mamakian na kahira ito nit makakapagsumatit kamatuuran. Di ba? Kasi kung iti mo papakianhan ito nakadanay kung hinut nagmamaniobra tapos bulig hiya nga minaniobra syempre maugop ito dito magsusumat adi kita hit kalaban adi kita hiton na kontra it dugo sering paman hiton na akong baga binabati kung gusto ni makilala it imo kalugaringon kung ano iton imo mga mali ano't imo mga magraut nga binuhatan pakian hit im kalaban hiyat makakapagsumat. Dimbre, imo sangkay diret magsusumat ito yung maraot nga batasan kay sangkay ka. Ayaw niyang masaktan ka, di ba? Pero kung gusto mo talaga, it honest nga kamatuuran iti mo pagkatao, itim kalaban, it nakontrahem it dugot pakian Ibabaroan mo kung anot kamatuuran. Kaya nakadana, bistat kalugaringon, baga gimpipi na muwat danay naton. Maaram kita nga maraot at batasan, nagpipinakaupay-upay kita, di ba? Siyempre kalugaringon tayo, uugupan ta. Kung gusto ni baga hibaruan kung namasarin ka, di rin ngayon maupay takbatasan. Pero may dapat tao nga naamin nga di rin maupay batasan. Waray, di ba? So itim pakyan hitim kalaban, pakyan orog labis na mga churches mo sunganit ngayon kaaway, churches mo sa mag-aarak it dida. Sasaburakang kahit baga magraot nga batasan hitim mo pagkatao. Oras natin mga sangkayan, 32 minutos. Makalabay ito na alas 7. Oras sa tudhayo itong cruising content. Porlusanon, makiaangayon, tamaabi-abihon, nan mabinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon, kamahiyong hiyong. Anhi Porlusanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, hingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay Anhi Porlusanon, kalipayan ayon. Kuya Wens! Alas sigisan kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw dirik na undang, bisan maagahan. Dinihay Porlos, waray kabaraan, nandiri aral nga, kay bungto nga mahilyang, damuhan maghusay, nga kababayinan, habungtuhan di Porlos, imo hikikitan. Anhi Porlusanon, pirmi magtawa-tawa, kung imo kikitaon, bagan waray problema, pirmi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamayhon, kamahiyong niyong. Halasigisan kay sayaw na, an impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi Porlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Halasigisan kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi Porlos nga daraga,
bisan maagahan. Alright, ayan. Hi kay Faye Basihan La Canaria, good morning sa iyo. Hi kay Judy Ann Coral, kay Jubel Alain Robias, shout out ko no Alain family di da barangay sa Iski na pundan. kita wala akong paghanap nanumayhan kabaysay mo ambot daw lapon kay ano duruan akong kalipay samtang ako nag-uusaan pirmi ka akong panumduman Taningyak nininduhan ko Lubos ka nga mailala Masunod pa nga akong pagkita Kay akong igsusuma Ayan, good morning Kuya Wens. Pwede pa pala ngayon na umarohin educational assistance. Oo, education assistance sa ay diri pag scholar ka may existing scholarship yata at mga LGU nakmaram din ka nga bunto. Oh, pero kung it nga assistance lahit LGU, okay pa, pwede ka. Ngandiri ka mo miyembro hiton BPA. Oo. Wala ka mo makaabilhan BPA. What I mean, oh yes. Pag wala ka mo makaabilhan BPA, tapos diri ka mo scholar, tapos halimbawa ngayon, thesis, hirap kayo, or anuan, parte high schoolan, pwede ka mo didaha educational assistance makaaro himbulig. Oh, kasi halimbawa, by groups ka mo, labiton thesis. Kung baga ano. Kasi may ada kuliwat yan na inin nag-aro aking bulig oska grupo hera party thesis. Oo, so klaro naton hera kung member hera ni scholarship. Pero sa province yan, waray naman scholarship yata, di ba? Oo. Libre na lahat. Oo, okay, gimbuhat na ni Congressman Ben Evardone, han Congressman pahayahad eh. Oo, tanan nga baga parting edukasyon nga makakabulig, libre nga tanan, yun sinuportahan ito niya. Usa ito niya mga author. Han Congressman pahayahad. So yan na, governor na yan, all seat na nga tanang parte eskwelahan. Although di kita nasa rin nga as in libre, kaya bisan yung kalugaringon hit pamasahe mga projects na gasto ka mo ito kalugaringon. Di ba? So, yan ginawa ng paraan ngayon ni Governor Ben Evardone. Yung mga ganyan. Kasi libre man eskwela, scholars, yung mga ganon. O libre na ang tuition fees, o ganito. Direct na nga hulugan nga as hindi na ka mo mapapagasto. Parang feeling ko nga base hit akon mga kasangkayan, nag-message sa akon. Parang feeling nila mas magasto na lugod kuno yan nga libre na kaya ano daw la, di ba? So ang mangyayari diyan kasi bisla itong mga panggastos ng mga mga bookbind halimbawa thesis kung ano itong dida nga mga buruhaton mga pamasahe niyo mga projects ng mga kaya ang ginawa ni governor ngayon educational assistance naman. Oo. Kailangan lang dere ka miyembrohin na mga scholarship program. So gadhet LGU, may scholarship yata existing itong LGU. Pero itong kinapundan, ang kinapundan may ada existing LGU scholarship eh. Kung dinhet iyo din ha Salcido, I don't know kung may ada LGU scholarship. Mercedes, Giwan, ibang mga bunto. Kung waray at saka waray ka mo pakabil ang BPA or ibang mga programa ng gobyerno partiha eskwelahan
ay siguro pwede ka maha educational assistance. Oo, mas madako iton kay ko parang nagko-collection kita ito dida ha mga board members at Irapundo. Oo, makadto kita kan opisina ni gobernador. Oo, inin tagan kita hin 500, 1,000 o 2,000. Opisina ni Vice Governor Maricar Season, mga board members, kada mga opisina. So, sudlon tayo ito, hera. Dara ito nga papel, nga mga requirements, mapipirmahan ito nila kung paper at era ihahatag hayo. Diba? Amo ito AX kasi yan, itong educational assistance. So, parang mas madako iton, lalo na pag grupo ka mo, pipira ka mo ito sa nga grupo. Or bisan lang kung individual, okay na ga dito, makakabulig-bulig na ito hayo. Although, kailangan, again, requirements. Okay? Wala nga lang sa warang yan na akong kopyahan requirements and educational assistance. But pwede ko ito masend hayo niyan after my program. So, ganun yun. Membrong tupad. Ay, tanong natin yan kay Ma'am Paligutan, PSWD, kung yung mga membro lahin tupad la, there is scholarship. So, kung nakaabil herahan tupad. I don't know, kung nanonood ngayon si Ma'am Paligutan, PSWD, or bisan hinod nga staff niya, kung ito nakaabil na hantupad, pwede pa heraha educational assistance daw. Era parents, tama ba? Anay? Okay, yung parents nila nakaabil daw ko na hantupad, pero di warahya pa kaabil ang BPA, derya scholar. Kasi ang tupad gobyerno man daw kuno, kung pwede heraha educational assistance. O, kung nanonood ngayon si Mama Paligutan ng PSWD or any staff itong PSWD, paki-PM po ako. Okay ha, educational assistance po ito na nakakubra tupad itong kag-anak. Pagana, ikaw kuno lolo, hinumat im kalaban kay papakianan na ang dami kong kalaban nate. Ngayon pa lang nagsasalita ako, paniguradong may against dyan sa akin. Sa tanang buhay ko, sa bawat sulok ng buhay ko, may nakaabang na kalaban. O, diba? Bakit nga na ikaw ate siguro yan ang nag-message sa akin. Sinisimple ka lang dyan. Marami akong kalaban na pwede nyo mapagtanungan. Pero yung mga ganyan, wala akong pake doon. Ang pinapakialaman ko yung naniniwala sa akin, ang makakatulong ako sa kanila, yung ganun. Yung mga negatibo, ayaw kong pag-isipan, ayaw kong paglaanan ng oras ang mga yan. Any second of my life, sorry na lang po sila. Hindi ko gagawin sa mga taong mga haters. Hindi sila makakatulong sa buhay mo. Hindi makakatulong sa pag-asinso mo. Kung ang bawat minuto, bawat segundo ng buhay mo, i-google mo dito sa mga taong wala namang pake sa'yo. Di ba? Kaya kung kalaban mo lang ang pagtatanungan mo, para malaman kung sino ako, di sige, Gora Bells. Open ako. Kaya nga sinasabi ko, suplado ako sa personal. Lalo na pag di ko kilala, kaya magpapakilala kayo sa akin. Minsan nga, danay nga may dano. Yung, Kuya Wins, hello. Yung tinitingnan ko lang. Siguro masaring ito. Yung tatawaan na radyo, tapos personal nga suplado. Sorry naman po.
Ay nako. Hi kay Liza Orbita. Liza Orbita, good morning daw Kuya Wenzo. Wow, sana all pwede po ito ito nga da akon mga anak. Ay, saliti ka ate. Kaya Mayor Romualdez, meron yan siguro doon. No? Masunod pa nga atong pagkita. Kay akon igsusuma ang tinuod nga akon ginaabang. Ikaw lang panumduman. So, ganito na lang mga kaibigan. By next week, simula Lunes sa sunod nga semana, nga tanan nga mga nagkakapothin nga mga programa ni Governor Ben Evardone, itatry naton ma-interview kahit sa phone lang. Para hiton iyo mga pakianangan, hit akon iba daman nga pakiana. Like for example, itong PSWD, which is sila yung may pinakadako nga papel parte itong mga programa ni Governor. Naagi permanente haera itong PSWD. Kadaman hit mga programa ni Governor. Oo, kailangan interview naton Ma'am Josefina Paligutan, itong head itong PSWD. Hindi naman ha BPE kung hinot available, tupad lahat ng mga programa na nakalatag yan na ito ng probinsya, ito ng Sinirangan Samar. Gagawa natin po ng paraan na ma-interview natin usa-usa ito na mga aada ha opisina na kapot ito. Para ito na piso, opisina itong piso. Gawa natin ng paraan na ma-interview natin si Ma'am Gwen, ganon. PSWD, si Mama Paligutan, yung iba, lahat, ha? So, para mabigyan tayo ng linaw, ano ba talaga? Diba? Para naman maka-avail kita. Kasi may mga programa ni Governor Ben na diri maaram itong iba. Diba? May mga programa ni Governor Ben para itong educational assistance, BPE. Ang akala nila, yung educational assistance at saka yung BPE, isa lang. Magkaiba po yan. Diba? Hindi nila alam yan. Kaya nalalaman nila, nasabi si rin nila, hala, ano ba lang ngayon ito? Pwede nga yan ito. Pwede po yan. Di ba? Kaya, kada usa ito haera, kuhaon natin ito na, ma-interview natin. Siguro by next week, tikangan natin, ha? Try po natin yung mga ganun. Para magkamayda naman linaw para ito natin mga kababayan nga. Gusto mabuligan, hera. Kuya Wens, nag-fill up kami hanggang tupad an akon mga kadurungan na din kadurungan nagpakakarawat na ako waray pa ano daw la natabuhan akon papel ay baka nasa susunod ka. Okay, may mga first, second, third, fourth, fifth, di ba? Paron una nag-release kami hintupad din usa nga bunto kaupod hara Ma'am Gwen. Ito na opisina itong piso with the staff of Treasurer's Office. Kaupod ako syempre, mga coordinators ng iba. Ay nag-release kami dito sa parang fourth wave nila yon at may susunod daw fifth wave na ng tupad. Fifth na. So parang by wave din to baga damo ini. So kunwaray kaya na maapil, i-PM ha kun diin ka nga barangay, diin ka nga